Kumusta? Ako si Light mula sa Baguio. Kung hindi mo maintindihan ang mga sasabihin ko sa video na ito, ay i-click mo lang ang closed caption na nasa baba ng video natin para sa ganon makita mo ang mga subtitles. Maglalagay ako ng Ingles na subtitle at Tagalog. Ang Ingles ay para sa mga kaibigan natin at sa mga manonood na ngayon pa lang matututo ng Tagalog at syempre kapag hindi din nila naintindihan ang ilan sa mga salita o pangungusap na bibigkasin ko. Ngayong araw ang pag-uusapan natin ay napaka-interesante. Ito ay tungkol sa pagsisinungaling. Paano mo masasabi na ang kausap mo ay nagsisinungaling? Marami akong mga nabasa tungkol sa bagay na ito, sa pagsisinungaling. May mga non-verbal cues daw na pwede nating gawing basihan kung nagsasabi ba siya ng totoo. Meron akong mga nabasang libro at meron din sa internet. Ngayon sa lahat ng yon, kinuha ko lang ang ilan sa mga nababanggit. Unang-una dito ay ang mata. Sa mata daw makikita kung ang tao ay nagsisinungaling o nagsasabi ng totoo. Pero ang nakakalito dito maraming bersyon. Hindi ko masabi kung nasa ng tama at nasa ng mali. Kasi magkasalungat yung mga sinasabi ng isang libro at sa kabilang libro. Halimbawa, isa sa mga nabasa ko kagabi, ang sabi nila kapag daw right-handed ka at tinanong ka ng isang tanong pero nagsinungaling ka, ang mata mo daw ay manggagaling sa kaliwa papunta sa kanan. Sa iba naman, ang ibig sabihin nito inaalala mo lang kung ano yung nangyari. Kaya parang magkasalungat yung ibang mga bersyon na sinasabi nila. Sunod naman dyan, kapag aligaga yung mata mo, kung tingin ka ng tingin sa iba't ibang sulok ng kwarto o lugar, kung nasan ka man, habang sumasagot ka, kapag hindi ka makapirme o makatingin ng maayos. Yun daw, isang senyales na nagsisinungaling ka. Iba naman, ang sabi nila, kapag daw hindi ka makatingin ng diretso mata sa kumakausap sa'yo, ibig sabihin, nagsisinungaling ka. Pero kung titignan naman natin, may mga kultura kasi na kapag tiningnan mo sa mata ang kausap mo, ibig sabihin nito ay hindi mo nire-respeto, parang nakakabastos. Sa ibang kultura naman, mas gusto nila na kapag kinakausap ka, nakatingin ka sa mata ng kausap mo. Kaya para sa akin, ang tip na ito na sa mata makikita, medyo hindi natin masasabing 100% mapagkakatiwalaan na basihan. Kasi nga, depende siguro sa kung paano pinalaki yung tao, kung ano yung kultura niya, at iba pa. Ang pangalawa ay ang vocal cues. Ito naman daw ay ang pagbabago ng tono ng boses ng kausap mo. Kung halimbawa, ito ang normal na tono ko kapag nagsasalita. Kalmado, hindi mataas at hindi mababa. Pero kapag nagsinungaling ako, maaaring tumaas ang tono ng boses ko o kaya ay mas bumaba pa. Isang halimbawa nito ay yung kapatid ko na nakababata, lalaki siya, kapag kinakausap namin siya o tinatanong, normal naman yung tono ng boses niya. Pero kapag tinanong ko siya ng isang bagay na alam ko ang sagot, gusto ko lang malaman kung magsasabi siya ng totoo, biglang tumataas yung tono ng boses niya, nagiging dismissive o kaya defensive yung paraan niya ng pagsagot at pati ang kilos niya. Hindi siya mapakali, kumbaga galaw siya ng galaw. Yun ang isang senyales na alam namin na may tinatago siya sa amin o kaya may hindi siya sinasabi. Nagsisinungaling siya. Pangatlo naman ay ang fidgeting. Ito, kadalasan din itong nakikita kapag sa mga interviews. Nanonood kasi ako ng mga crime scene investigations at mga interviews ng mga kriminal o mga suspect sa mga krimen, mga ganyan. Gusto kong nanonood ng mga ganon kasi ewan ko, parang natututo ako. Ayan. Balik tayo sa pinag-usapan natin at makikita sa
ilang mga interviews na yun, na kapag yung suspect hindi mapakali, galaw ng galaw, may tinatago siya. O kaya nagsisinungaling siya. O kaya, siya talaga yung gumawa nung krimen. Isa sa mga nakita ko doon na kadalasang ginagawa pag in-interview sila yung galaw ng galaw, yung kamay, hawak ng hawak sa buhok, ayos ng damit, ayos ng pagupo, hindi mapakali sa upuan, galaw ng galaw. At syempre yung paa. Kung may mga nakita siguro kayong mga tao na ginaganon yung paa nila, yung taas baba, ganon. Parang senyales na kinakabahan sila o nagsisinungaling sila. Ganong mga bagay. Pero kadalasan sa mga kinakabahan mo yun makikita. Pero mas malala yung fidgeting nila kapag ini-interview sila. Gustong malaman ng ibang tao kung nagsisinungaling sila o hindi. Yun. At ang iba naman, syempre, yung nakaganyan at hindi mapakali at yung pagngata sa kuko. Yung mga bagay na yan, kadalasang nakikita ko sa interviews. Ang susunod naman dyan ay mismatched emotions at mismatched actions. Ibig sabihin, hindi angkop o hindi sumasang-ayon yung mukha mo, yung ekspresyon ng mukha mo, yung emosyon mo, dun sa sinasabi mo. Halimbawa, sinabi mo na nalulungkot ka o kaya natatakot ka, pero dun sa mukha mo, hindi siya makita. Minsan, meron daw makikita yung mga investigators na ngumingisi bago sabihin na natatakot ako. Parang konting ngiti lang, ngisi. Yung konting ganun lang bago nila sabihin na natatakot sila o hindi sila yung gumawa. Mga ganon, mismatched, hindi sumasang-ayon, hindi umaangkop. Ang isa pa na napanood ko, maikling video lang ito at ilalagay ko to sa dulo ng video natin para makita nyo din. Nakakatawa siya kasi nasa live ito sa TV. Sabi niya, binasa niya daw yung libro nung isang manunulat. Ang sabi niya, oo, binasa ko. Ibig sabihin, kung mapapansin nyo, hindi magkatugma yung oo niya at sa aksyon, sa kilos na ginawa niya. Ang oo ay ganyan. Pero ang sabi niya, oo. At yung kausap niya parang human lie detector daw. Tapos biglang sinabi nung human lie detector na, nagsisinungaling ka. Kasi sabi mo, oo. Iba yung kilos ng ulo mo dun sa pagsabi mo ng oo. At dun, syempre, nalaman na nagsisinungaling siya. Dun niya din sinabi na, babasahin niya daw. Babasahin niya naman daw. Yun, nakakatawa siya. At yun lang ang mga sinama ko sa video natin. Marami pa silang mga binanggit, pero hindi na natin ilalagay lahat dahil sobrang haba na ng video natin kapag gagawin ko yun. Pero, ang isa sa pinaka magandang nakita ko ay ang instinct. Kung ano daw yung nararamdaman mo, ano yung kutob mo dun sa sinabi ng kausap mo. Kasi hindi lahat ng pagkakataon, makikita natin ang mga senyales na ito, ang mga non-verbal cues na ito, kapag may kausap tayo at gusto nating malaman kung nagsisinungaling siya. May mga tao kasi na kaya nilang kontrolin o alam na nila yung mga bagay na to at parang kinondisyon na nila yung sarili nila para hindi malaman kung nagsisinungaling ba sila o hindi. Ang isa pang napaka-interesanteng nabasa ko ay meron daw mga tao na kaya nilang pikihin kahit ang lie detector. Kahit yung kinakabit mismo, natitignan yung pulso mo kung kinakabahan ka o hindi. May mga tao daw na kaya nilang maging kalmado sa pagsisinungaling at hindi mo din makikita sa kanila na nagsisinungaling sila. Kaya ang pinaka maganda daw, magtiwala ka sa kutob mo, sa instinct mo. Na totoo naman, kasi hindi lahat ng bagay. Malay mo, yun nga sabi ko sa kultura, hindi pwedeng tumingin sa mata ng kausap mo. Mga ganyan. At ang isa sa mga nabasa ko na sinasang-ayunan ko, nasa Ingles kasi siya, itatagalog ko, ang sabi dito, ang pagsisinungaling ay mas nakakapagod sa utak kesa sa pisikal. Mas nakakapagod nga talaga siya sa utak kasi syempre kailangan mong
memoryahin lahat ng sinabi mo. Kailangang dugtong-dugtong lahat ng ikukwento mo, lahat ng kwento mo, lahat ng bersyon mo. Kailangang ang sinabi mo sa una ay tutugma hanggang sa dulo, kahit paulit-ulit ka nilang tanungin. At syempre, kailangan mong mapaniwala ang mga tao sa mga sinasabi mo. Kaya syempre, pag iniisip mo nga naman, kailangang maniwala sila. Syempre, hanggang sa kilos mo, dapat nakasang-ayon sa sasabihin mo. Naniniwala talaga ako na nakakapagod nga naman ito, yung pagsisinungaling. Say something. I have read this book from front to back, But and you're shaking your head when you're saying that? I apologize. I have not, but I am going to read the book from front to back. Yun lamang para sa video natin ngayong araw. Sana ay may natutunan tayo kahit konti. At huwag natin kakalimutan na hindi lahat ng bagay na binanggit ko, mga non-verbal cues, masasabi nating applicable sa lahat ng pagkakataon. Kasi may mga magagaling talagang magsinungaling. Yun. At hanggang dito na lang. Sa susunod ulit, huwag kakalimutan ng mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Paalam!